Magaling ka, Ate Bidang. Ayan po, magandang hapon. Yun, time check Roland, natin. ayan, hello po. 1:27. Thanks again. Naka-live siya, si Karot. Ha? Amo. At dala ko itong suka. Sukang tuba. At Wala hindi pala na ito, makabuhos Jowa. ngayon. At kulang din ang tao. Mag-32 minutes. Ang bilis ng oras. At di tayo nakapasok kanina maaga sa Ben! puyat. Nagano kasi kami dun sa naglalamay. Nakikilamay kami dun sa kamag-anak Thank you namin. po sa inyong lahat. At yun, wala din na rin pala makabalik doon. Yan, uwi na muna ako dun sa bahay. Kuya GC and Jetty, Para hello kung po. bukas, chat nyo ako, tol. Pag maggawa ng bukas. Let's go. Ate Mayang, doon na muna ako, Ate Mayang. Let's go na muna. At pauwi na nga ako. At yun, bumili na nga ako ng pinakabili ng anak ko. Kasi ano, di na akala ko makakagawa tayo ngayon. Kasi yun nga, tanghali na ako nakapunta. Gawa nga ng may ano rin kami, nakikipaglamay ako, puyat. Siyempre, stress na ako nakauwi. Siyempre, yung mag-anak namin yun. Tapos, yun pumasok ako ngayong tanghali. At di na babalik, sabi nila Pin, saka ni Karot. Kasi kulang din ang tao. Magbubuhos sana nung ng tiga. Tapos at to, may binili sa akin yung anak ko na project nila. Yun na lang yung binili ko. At di na ako nag-vlog dun sa nila kasi bawal. Alam ko bawal din mag-vlog. Paparang ko na lang yung anak ko. Sasabihin ko lang ako nabili. Tapos nag-chat naman yung asawa nung iba ko na kung may mahanap ako na baboy. Yun na lang yung gagawin ko ngayon. Maghanap ko ng baboy na kakatayin para sa last night. At dito na ako sa Bacolod. Papuntang Bacolod. Yung dalawa nga parehas yung vlog. Pagkabit nila nung biga. At siyempre maraming salamat po sa suporta nyo sa amin at sa dalawang kasamahan namin na nakasama sa challenge. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagpapakulay, sa mga viewers, thank you. Siyempre sa mga sponsor, thank you po. Sponsor ni Kuya Noli Vlog, thank you po sa inyong lahat. At ingat po kayo sa trabaho nyo. Yan. Kanina nga, di na sana ako pinapalis ng asawa ko kasi anong oras na. Ayun, naglalabas siya. Sabi niya sa akin, magpantay na lang sa tindahan. Tapos, para maaga tayo makapunta ulit dun sa dun sa may patay kasi mamaya makikilaman na naman kami. Nandun na sila papa, sa mga kapatid natin. Grabe yung yung pinapahinga nga ako ng asawa ko, si grabe yung tabi ng katawan ko talaga. Grabe yung si Tirisin na pag iniinom ko, grabe antok. Natatakot din naman ako mag-inom ng Tirisin na ganito na nagdadrive. Sabi nung doktor, dapat iinom ako nun pag matutulog na. Pag magdadrive, huwag kang uminom kasi makatulog daw. Grabe talaga yung antok. Pag nag-iinom nga ako nun, nandun sa trabaho, makatamad. Parang antok talaga. Grabe yung antok na nagantok yung sitirin yung iniinom. Nagsimula na naman ako pati yan, nagbuwas kami nung post-take. Ako yung nagalo. Grabe. Yung kamay ko nga nabubulok na. Kung wala lang ako gamot na nilalagay, grabe. Dami nanguhuli ng isda, binwit. Binwit. Daming isda dyan. Sana di naman matuloy yung bagyo. So yan, kunting tubig na lang idadagdag. Sigurado abot na naman dito yung tubig niyan.
kanina kasi nag-video ko. Magpahinga raw muna ako ng 1 linggo para di maanuhan ng semento muna. Kaso iniisip ko naman kung magpapahinga ako, walang papasok na siyempre may kasi kami, may pinag-iipunan nga, alam nyo naman kung ano yun, na kahit no choice talaga. Kahit gusto kong magpahinga, no choice, magpahinga ako, walang papasok na revenue. Kung magbabalag-vlog naman ako dun sa bahay, mahina naman yung views. Kasi na-try ko na kapag yung vlog na wala sa mobile project, talagang napakahina ng views. Kaya no choice, magtsatsaga talaga. Wala naman ibang pagkakakitaan. Ayan, at dito na ako sa bahay. Aray ko, yung anak ko. Mama mo ay sukang tuba. Binigay ko kay Karot para masarap to sa mga paksiw. Mama, asan? Suka. Gusto mo? Sukang tuba pang paksiw natin. Binigay ko kay Karot. Sige, mamaya. Sige, ayan mo na. Ilabas ko na lang. At yun, maghanap ako ng malaking baboy yung hanapin ko, mga 230. 200 to 230 yung hanapin ko na baboy, kasi kakatayin namin dun sa last night, dun sa sa pamangkin kong namatay. Ano yung pinapabili mo? Wala akong nahanap. Wala akong nahanap. Ha? Ito ba yun? Ma? Dami naman yan! Wala mang mabili na piraso nito. Sabi ko nga, piraso lang. Ano to, 35. Marami na. Bala ko sana, bumili na ako ng Chucky. Kaso kasi dalawang piraso, ibinta mo na lang dyan. Ito, tagpa 5. Diba? Sayang ang salapi. Oo. Tayo yung nagtitipid. 35. Bala ko sana, bumili ko ng Chucky dalawa, kasi dalawa di ba yung kailangan niya. Magkano yung Chucky? 35 din yung isa, o. Magiging 70 ito, 35. Marami na. Kahit dalawa lang. Hili! Kaya mo na, isa na Yan mo na yan. tindahin ka magana. Bumili na ako ng marami. Magawin mo na yung project mo. Sabi mo, gagawin mo. Maghanap ako ng baboy, ma. O maggawa na kayo ng kulmonono. Ika, add ko na. Gagamiton. O, hindi na. Oo. Kamusta na sa stick blow? Ikaw kasi, pag nag-uutos ka pa, isa-isa. Ang laki-ate Agnes kung may stick blow. Oo. Gagawa sila ng ano. Assignment. Nagtanong na ako dun sa wala siyang alam na bibenta na. Malaking baboy, 230. Mag-post 200 to 230. Looking for. Ayan po, hanggang dito ng vlog na to. At yung pasensya na nga po, paulit-ulit ko na sabihin. Pasensya na kung bakit di ako nakakapasok dun maaga. Yun nga, may may patay kasi kami. At yun, grabe talaga kasi ng katawan ko rin. Kung sa lang talagang wala akong pinag-iipunan, gusto kong magpahinga talaga, kaso hindi pwede. Yan, pakita ko sa inyo yung kamay ko. Ganyan, no? Namamalat. Yung may nabili akong sabon dito. Sa simento po yan. Yung kuko ko nga, bulok na, oh. Nagsugat siya. Sa simento yan. Kung ako tatanungin talaga, gusto kong magpahinga, kaso may pinag-iipunan pa ako na gastusan dito sa asawa ko. Basta sana maunawaan nyo na lang
Yun, sa mga viewers, sa mga sponsor po, pasensya na po kayo. Ayun. At yun po, hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat. Yun. Bye-bye.